Guys, good morning. Ito yung ating halaman. Ayan. Yung ginawa natin, na nilagyan natin ng vinegar and yung dishwashing soap. Ayan siya ngayon. Tapos meron na siyang bagong tubo dito. Yung ating mayana. May bagong tubo na siya. Ayan yung mga maliliit na yan. Tapos ito yung color green. Ayan, bagong tubo yan. And ito. Ayun o, yung maliit na yun. Yung nasa top. Tsaka ito. And tapos, ginawan ko siya ng DIY. Ito. Pinatong ko siya dito para meron tayong design para sa ating halaman. Tapos, itong halaman na to guys, please comment down below. Hindi ko alam yung klase nitong halaman na to. Binili ko siya pero hindi nila alam yung tawag dito. Ang ganda niya, diba? Color red. Tapos, update ko rin kayo guys. Ito yung cuttings natin para dun sa ating mayana, dito ko siya ilalagay. Ayan. Ito. Dito ko siya ilalagay. Tapos, ito yung nabili kong loam soil. Ito guys, loam soil, complete na siya. Ready to use na for indoor and outdoor. Ayan. Ready to use na siya. Indoor, outdoor plants. Composition niya is vermicast, rice hull, coco peat, carbonized rice hull, garden soil. Tapos yun, loam soil siya. Loam soil siya. Tapos ito guys, yung 8 kilos nito, nabili ko siya ng 100 pesos. So, dalawang ganito na pack ang binili ko ng 8 kilos. And then, hinaluan ko siya ng ibang soil. Hindi ko alam kung anong tawag doon. And then guys, ito pa, meron pa akong itatanim dito sa wait lang guys Dito, itatanim ko pa siya dito. Yan, itatanim ko pa siya dito sa, ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Tatanim ko siya dito yung cuttings natin ng mayana. Ayan, hindi ko lang napakita sa inyo kung paano ko siya nilagay. Sobrang nakakapagod, grabe. Nakakapagod magsali ng maghalo ng soil, tapos halo mo pa ng ibang klaseng soil, loam soil and ibang klaseng soil. So dito lalagay natin mamaya yung mga cuttings natin ng mayana. Ayan. So ito guys, update ko kayo. Ito yung ilagay natin ng VETSIN. Lagyan ko siya kasi nung una nabili ko siya dun sa Tagaytay, konti pa lang, maliit pa lang siya. And then, ayan, nilagyan ko siya ng VETSIN. Ayan, dumami siya. Dami siyang maliliit na tubo dito. Ayan, marami siyang maliliit na tubo dito sa ilalim. Loam soil din to guys, tapos may halo din siyang ibang soil. Tapos eto pa, ang ganda niya, diba? Ang ganda ng color. May color yellow and color pink. Maganda ata ito kapag lumaki siya. Ayan, marami na rin siyang tubo sa ilalim. Ayan. Loam soil din siya, guys. So, mamaya na lang, guys. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya itatanim, yung mga cuttings natin. And, hey guys, ito na yung ating mga cuttings ng mayana. Tingnan nyo, guys, Look. Diba? Ayan siya. So, dito, ilalagay natin mamaya. 1, 2, 3, 3, and 4. Wow, ang ganda, diba? 4, tapos 5 with pink, green, and purple. 5, 6, 7, 8 with matching bulaklak. 8. Ano ba to? Dalawa. Ayan. 9, 10, 11, 12,
13. Delete pa pala niya. Pero okay na yan. 14. 15. 16. 16 siya. 17. 18. Wow, yellow. 19 and 20. 20. And then, dito muna natin lalagay sa bilao. Tapos, ano pa to? Oregano. Ito. Oregano. Yan, itatanim natin. Pero baka hindi ko na siya malagay dito sa mga ano. Kasi kulang yung ating ito. Yung mga pasok. So, oregano naman pala to. Oregano. Ang bango niya, guys. Ang bango nito, oregano. Ito pang 21 pa pala. Yan. 21. Oh, diba? Mayana pa rin yan. 21. And 22. Ayan, may roots na siya, oh. 22. 22. Okay, so start na tayong magtanim. Start na tayong magtanim. Butan ko yung stand ko ng ating para sa camera. So, isang kamay lang muna. Ayan. Open natin dito. Tanim na natin. Pwede na siyang ilagay dito sa lupa eh. Pwede na siyang isuksok dito sa lupa. Tapos, within 3 to 4 days, ayan, tutubo na yung kanyang ugat. So, ito muna. Ito muna itatanim natin. Kasi may ugat na siya, oh. Yung iba kasi wala. Ayan, ilalagay natin siya dito. Pero, wait lang guys ha. Tatanggalin ko lang itong ibang dahon dito. So, open natin. Lagay tayo ng hole dito sa gitna para malagay natin yung cuttings natin na mayana. Okay, dito na yan. So, nasa na siya? So, ito. May roots na siya, guys. Tatanggalin lang natin dito sa ilalim. Dito sa baba. Ayan. Okay, so ilalagay na natin siya dito. Ayan. Tapos, ayan, cover natin ganito. Okay. So, yan. Ayos na siya. Madali lang siya itanim kasi malambot yung ano natin. Yung lupa. Buhaghag siya. Loam soil kasi siya. Hinaloan ko lang, diba guys, ng konting ano. Konting ibang soil. Ayan. So, ito. First natin. Ayan. And then, kunin natin yung isa pang pasok. Ayan. So, open ulit natin. Punong-puno yata. Ang daming soil. Buwasan natin yung soil natin. Buwasan natin yung soil natin. Mamaya lang natin dagdagan. So, yun. Okay, dagdagan. Mamaya na natin dadagdagan. So, open natin siya ulit. Okay, yan. Daliman natin. And, hanap tayo ng ibang color. Ito guys. Ayan. Tatanim naman natin siya. Ang taas, hindi nyo kita. So, ilalagay natin siya dito. Ayan. Tanim natin siya dito. Okay. Kamay na lang natin. Kasi, ano, hindi naman siya madikit to. Hindi naman siya basa. So, okay lang. Tanim natin siya dyan. O, diba? Mamaya ako napapakita sa inyo guys after ko siyang matanim lahat. So, next one. May pang naka-line up dito. Ayan o. Ang dami pa niya naka-line up. Wait lang. So, ito naman isa. Ayan. Open ulit natin. Punong-puno pala nilagay kong lupa dito. Buwasan muna natin guys. Kasi punong-puno ng lupa.
Dadagdagan na lang natin later kapag kinulang. So, kailangan muna natin pala siyang i-open yung pinaka gitna para maipasok natin yung nakahalaman natin. So, kailangan natin tanggalin to kasi para mabilis siyang tumubo. Sabi nila. Ayan. Okay. So, ito yung cuttings natin, guys. Color. Ang ganda, diba? Oh. Ganda ng color niya. So, lagay natin. Ay, sobrang lalim pala ng lagay ko. Okay. Lagay natin siya dito. Hayaan nyo lang na ganyan yan. Pero kasi kapag magiging okay din yan. Ganito lang siya. Para siyang akala mo naglalanta. Akala mo lanta siya pero hindi siya lanta, guys. Okay lang yan. Okay? Sunod, bawasan naman natin tong isa ng lupa. Mamaya na natin siya dadagdagan. Yan. Open ulit natin siya para mailagay natin yung halaman sa loob. So, hanap ulit tayo ng color. Ito. Ganda, diba, guys? Yan. Tingnan din natin ulit dito sa dulo. Sa gilid. So, yan. Lagyan na natin. And, coveran natin ng lupa. O, diba? Ang balis lang. Yan. Okay. So, ayan. Tchadan! So, tapos na natin yung isa. Ayan. Bubuka din yan. Ganyan lang siya kapag bagong cut. Open ulit natin dito. Ayan. Tapos hanap ulit tayo na itatanim natin. Siguro ito maganda siya. Ito naman, guys. Tada! Cute, oh. Cute niya, diba? So, yun. Tanggalin ulit natin dito. Yan. Tapos, yan. Nalagay natin ulit siya dito sa lupa. Diba? Bilis lang. Ayan, masarap talaga mag-alaga ng halaman, nakakalibang, promise, guys. Kapag may halaman kayo, malilibang kayo. Lalo na pag nakikita nyo siyang dumadami. O, diba? Guys, madami-dami pa pala tong itatanim ko. Ipapakita ko na lang sa inyo after ko siya maitanim. Kasi medyo matagal. Ayan, o. Diba? Ang dami niya. Tumapunta yung lupa ako. Ayan. So, pagkatanim ko na sa kanila lahat, ipapakita ko sa inyo yung mga natanim ko na halaman. Okay? Thank you.